show. Gusto ko ng fries, gusto ko ng noodles, gusto ko kumain ng extra rice. Gusto ko ng tapa pagkain may taba, kahit na ako ay tumaba. Welcome to Pinoy Foodaholics! Gutom ka na ba? Tara, magluto tayo. This time, gagawa tayo ng napakasimple, very healthy, at talagang international siya. No? So, yun. Gagawa tayo ngayon ng Kani Mango Spring Roll. Yan. It is a Japanese and a Vietnamese combined flavor. No? Na healthy dish, kaya refreshing siya. Nakikita nyo ngayon, no? Hindi tayo magluluto pala, i-combine lang natin yung mga ingredients natin at simple at it is, di ba? English yun. Okay, so ipapakita ko ngayon kung ano-ano yung mga ingredients natin. Ang una nating ingredients ay itong spring roll wrapper rice paper, no? So ito siya, tingnan nyo yan. Ibinababad natin yan, ibababad natin yan sa water in 5 minutes, 3 to 5 minutes para lumambot. And then next natin yung ating lettuce. Ito ay romaine, any kind of lettuce, para meron tayong green leafy vegetables or sa pansalad. And then meron tayong mango, siyempre the best of the best from Philippines, Davao mango. Cucumber, meron tayong carrots, then yung ating crab meat, no? Crab meat yan. So, at meron tayong sauces, no? Ito yung ating roasted sesame sauce. Yan ang gagawin. Diyan natin didip yung ating sauce. At yung isa pang klase ng sauce, mayonnaise na may combination ng lemon and konting sugar. Okay? So, subukan na natin gawin. Okay. Let's go! A few moments later. First natin gagawin, lagay tayo ng puno, lagyan natin ng water. Yan. Dahil dyan natin ibababa yung ating rice paper, yung ating spring roll wrapper. Ito siya. Tanggalin natin takip. Lalagay tayo ng isa. Every 3 to 5 minutes ibababad natin yan. I think dagdagan pa natin konting tubig. Gagawa tayo nito mga 5 o 6 na ganito. Babad lang natin siya, then balikan natin. Okay? Ganyan. Dapat nako-cover yung buong wrapper para lumambot siya. Okay? Next natin yung ating carrots. So, babalatan muna natin siya. Yan. Pagkatapos natin itong balatan, iiwain natin ito ng manipis, parang pampansin. Julian slice. Yan. Mas ganda. Okay. Okay na yan. Gawa na yung ating unang slices ng vegetable. Ang carrot. Next na natin ang cucumber. Ang ating cucumber. Piliin lang natin. Yan. Slice na siya. Make sure na yung kamay nyo po ay nag-wash kayo. Okay? Siya. And slice natin. Ganyan. And remove natin yung okay? Tanggalin natin yun. Okay? Yan lang kabilis. Okay? Then slice natin ng manipis. Ganun pa rin. Same ng iwa ng carrots. Julian slice. Pero mas manipis pa dito ha. Yan. Gagawin dito ha. Para mas maganda. Yan. Yan ang gagawin natin. Kapag sa manipis. Yan. Slice natin yung ating file natin. Ayan. Okay. Next natin yung mango. Yung ating mango. Wow.
Amoy matamis yung mangga. Sarap. Amoy pa lang. Natatamisan na ako. Yun, no? Wow. Okay, slice natin. Okay, kailangan natin ng goblet para makuha natin ng perfect na perfect. Yun, no? Yun, no? Kuha. Ito na siya. Yan. No? Ito rin. Yan. Oh. Tapos, slice natin siya ng maninipis. Yan. Oh. Ganda. Tamis naman ng ganito. Nakakatakam. Oh, ang sarap niya. Ulitin lang natin tong mga procedure na to sa iba pang mangga. Okay? Lipat na natin yung ating mangga. Wow. Dah. Yan. Sarap. Napaka-colorful niya pag tinignan. Okay, ang next natin, itong ating crab meat. So, dali lang din ito. Si-shred lang natin. So, pahaba pa rin. Same nung ano yung hiwa natin dun sa carrots, ganun din yung itsura niya. So, sa mga sa ating cucumber, pag hiwalayin lang natin yan hanggang sa ma-shred ng lahat. Ganyan lang siya. Ulitin lang natin yung proseso hanggang sa make sure lang na mas kayo ng kamay. Okay? Gagamitin natin yung ating hand naman mixer kasi hindi tayo mag-mix. So, ayan lang. Ganyan lang. Basic lang. Ulit-ulit lang. Pati ito, lahat ng proseso natin. Ganito gagawin natin. Okay? Tingnan natin dito yung Kani crab meat. Tapan natin para hindi siya malangang. Siya, very colorful. I-cover muna natin para hindi siya malangang. Yan. Okay. Next, gagawin natin yung sauce ng ating Kani Mango salad. So, ito, mayonnaise, lemon, and sugar. Meron kayong sesame oil, okay din yun. Add flavor. Ilalagay natin dito. Hindi natin ubusin to. Konti lang ilalagay natin. So, ayan. Konting sugar. Lang. May konti lang lasa. Then, ito, twist natin konti. I-roll pa lang. So, then, bago natin siya slice. So, para lang mag-juice siya ng konti. Ilalagay natin lang. Natin isama yung buto. Yan. Then, kung may white sugar kayo, mas okay. Mix lang natin. Ito yung ating unang dipping sauce para sa ating Kani Mango Spring Roll salad. So, ang haba. Pero yun din yun. Kani Mango salad, Kani Mango Spring Roll salad. Same. Yan. Tignan natin. Nice yan. Okay. Next nating sauce, hindi na natin kailangan i-mix. Lalagay lang natin itong roasted sesame salad dressing. Sarap to. Gandang ilagay rin sa yan. So, dalawang dipping sauce yung natin. Isang sesame, roasted sesame, at saka yung mayo. Pwede rin tayong gumawa ng peanut sauce. Gusto natin, So, i-arrange, assemble na natin yung paggawa ng spring roll. Okay? Ito, malambot na ito. Pwede na natin isin muna yung yan. Kailangan mailapat natin siya. Hirap lang. Challenging din pala. So, ilalapat natin siya. Yan. And then, dito na natin ilalagay yung ating mga leaves. Yan. Option kang ganyan. Pwede mo ganyan. Yan. Then, lagyan na natin yung ating mga sahog. Yan, no? Lagyan natin muna yung carrot. Then, cucumber. Yan. Then, mango. Yan, no? Sarap. At syempre, yung ating crab stick. Sulit pa. You know? Diba? Yan. Then, lagyan tayo konting duck niya. Tapos, fold natin. Kailangan ma-fold natin na ganyan. Tapos, close natin. Yan. Ganyan. Bago, i-roll. Dahan-dahan. Yung siya. Ulit-ulitin lang natin yung procedure, siya, tsaka yung ating lettuce. Ulitin lang natin yung procedure para mabuo natin yung ganitong tsura. Okay? Ilagay lang natin dito. Yan. Okay. Ulitin natin yan mamaya.
Ayan na. Ito na yung lahat ng ating pinalot, ano? So, tingnan nyo. Ngayon, hihiwain natin siya. Isa-isa. Nakapit siya. So, ayan. Pwedeng paslan, pwedeng paganyan. Hiwain natin siya sa tatlo. Ayan. Ayan. Wow. Okay. Ayan lang. Hiwain natin lahat to. Okay? Ito na ang ating Kani Mango Spring Roll. Ayan, no? Yeah, boy. Fresh na fresh. Hoy, teka. So, syempre, excited na tayong kumain yan. Ayan, komple, no? Wait lang. Ayusin natin saglit. Hello, ayan na. Ito na yung ating finished product. Yum, yum, yum. Medyo nakakasinaw pero masarap. So, ito na yung ating Kani Mango Spring Roll. Yan. Nagsamang flavors ng Japanese and Vietnamese mixed together. Boom! Solid! Siyempre, ano pa inaantay natin? Dito na tayo sa ating ikiman portion. Yahoo! Ayun, excited na ako. Siyempre, try natin sa flavors ng sauce na ito. Itong roasted. Itong roasted sesame seeds. Ano natin? Hindi mahirap na hawakan pero sige. Dip natin saglit. Boom. Show. Ooh. Speechless. Sobrang masarap. Very healthy. Crunchy, fresh yung yung mga gulay and then yung fruits. Ang sarap. Solid. Nanggugulo sa tabi ko. Isang makulit na pusa. The next natin, na-try naman natin ito mayonnaise. So, i-dip naman natin siya sa mayonnaise. Natin. Gusto ko kumain. Luto mo ay pumikin. Almusal sa umaga. Patikin nga ng hilaga. Sarap. Gusto kong mariwala. Try nyo na to mga mami. Solid. Napakapagpisa. Gusto nyo mag-diet. Gusto nyo healthy living. Ito na ang sagot. Must try. Kaya subukan nyo na. Napakasimple lang. Kaya, paano? Sa Foodaholics, salamat sa panonood. Please like and subscribe. Ito kayo yung ating videos. Please support po. Tuloy-tuloy lang tayo. Bye-bye po. Thank you.